Dulo ng kabila. Yan. Tapos, baba mo konti. Yan. Ako. Eh! Okay na. Ang bago. Palalag sa akin. Yan yung ano, yan yung kid na ano, nag-stop sa'yo. Okay. Oo, yun. Bago sa akin yan, bilis eh. Ano? Oo. Oo. Minsan nawawala. Dati nga, ito si Lalap, saka yung mga tropa niya. Di naman naglalaro ng ganun eh. Yung nakitang nilalaro, sabi ko yun sa akin, tawag gusto niya. Na-addict na sila sa ganun, hindi na sila nagdadaho. Tapos pre, kulayan mo baril mo, para maganda. Pindutin mo yung ano, di ba sa baba ng avatar parang merong chest? Pindutin mo yung chest na yan. Edit avatar. Pwede mo matanggal din sa edit avatar eh. Yung buhok mo. Hindi, yan sa avatar. Tapos yan. Tapos yan, tanggal yung buhok mo. O, diba? Tapos, eto, punta ka dun sa may chest. Ito yung chest. Yan. Tapos hanapin mo yung ano, yan red. Yan. Libre yan. Okay, sawa. Yung kulay blue. Maganda yung Ay, kulay blue. sandali lagod. Yung sa taas. Legendary. Hindi yan sa taas. Pero, yung blue na blue yan. Tapos, sabihin mo yung star. Yung pang ano. Sa baba pa. Baba. Sa baba yun. Ayun o. Yan, yung star. Yan. Yung pang ano yan, di ba mga sa YouTube? Tingnan mo yung red mo, tsaka ano. Living mo. O, police, ang ina. YouTuber. Ay, boy! Gusto mo makano to? Maka-baby time kong ano? Si ano pala? Si Ray. Si Ray naghahanap ito, di ba? Ito si Queen, yung admin, may-ari ng XBI. Single to ngayon, maganda to si Queen. Ako na lang. Boy, ito, sana sa custom siya ngayon.
Si Queen, yung may-ari ng ano namin ng group, yung XBI. Ata pa rin to, tanga. Mga ano pa lang ata to, grade 9 or 8. Ano po, pwede na yan. Pwede niya ako, hindi. Tapos naka-on. Tapos naka-on pa si Windows eh. Alam ko, call ko nga to. Magtatawag ko eh. Balik ako ah. Oh. Yan na kasi. Tulog ko na mamaya. Antayin ko lang ang sila. Nakaka. TikTok mo si Saint, iniwan pa daw siya. Gano'n na eh. Okay lang kaibigan ko, nililimutan ka. Hindi ko malaman sa'yo. Sinasaktan ang puso ko. Ayan. Hindi ko pa ako.
Yeah. Yeah. No. No. Ah. Yan ako mapa. Ano yan? Masada? Hindi ka mabakalan niya. Info. Yun yung may... Ano mo lang ginayon? Yung ano namin, yung leader namin sa school.
Oo, sige. Itong pinag- yung Iba mo, Red ba? Iwan. Blue or ano, basic yun ang makalaban kung B1, bubong ko na. Pareho eh. Mas malalakas eh. Laban ako eh. Baka na naman fire. Nagawa ko inuuna. Nagawa ko. Ganun. Gago, 2v1 na naman ulit. Lakas talaga. Ay, gago. Nakata to. Naglak na ata to. Kita mo? Nalabis kita mo? Yung balay na. Wow. Gago. Inutubi-1 ako neto. Wala, 2v1. Kawawa, tangin lang, hilang nila lang. Kalato. Lala, di pa nga. AFP ako eh. Kalato talaga. Kalato. Kaya pala ayaw ko nag-mag-mag-mag. Labo yun, labo. Walang merong mas lakar daw ako. Kasalanan ko pala kasi. Ano, kasalanan ko ba yun? Kasalanan ko ba yun? Nakasangin pa to. Bobo. Kasi lalakita na ako. Masyado akong crush na ito. Crush na crush ako ah. Ito talaga ng pogi. Ang ilang tas ng talon niya. Wala! Ang tas ng talon niya. Nakita niya ako gago. Gago, talo ko sa lapitan. Lit niya eh. Huwag na lang mag-a-adjust. Para dito makalapit.
kasing mukha mo eh, kaya hindi ako pinaganahan dito na rin eh. Mukha mo kasi. Mukha mo pala rin pa. Kasalanan ko bang malakas sa info? Locker ba yan? Locker ba yan? Yan daw. Ay, akala ko ako. Sorry, natashoot. Gago ka na. Basic. Ay, gago ka. Yan ang ubi lang. Gago. Gago lang sa tutok ng word na itong babae ko. Mabuhay pa kasi ng laki. Gago lang kasi yung ito. Gago ka. Putang ina mo rin kaya. Lumalapit sa'yo. Nice one. One more. Ay, gago. Tangina, 4-4 tuloy. Gago, talo pa tuloy. Lakas lang yun. Nice. Wala, ang laki mo. Ang laki mo. Bukol, baka ng talo niya eh. Namunat. Mamunat mo, tangina mo. Alam, Sage. Saan yung yan? Sage. Sino to? Gago, Sage. Sage pa nga lang. Gago, gaya-gaya pangalan ko. Masyado kong idol na ito. Huwag na ito. Sage na to. Gago, lakas ng trip mo, gago ka. Gago, itong Sage set, gago. Sino to? Ina mo, hindi ka tuloy. Sage, gagayain mo pang ano ka. Waiting mo bro. Waiting ko. Malay ko to, meron ding Sage dito. Tapos ito po, ganyan pa yung forma. Tamo, parang nakakabakala. Buti nga sa kanya, wala na bang gusto mo yung pag-1v1?
Ay, dalawa na lang. Yan, ikaw, yan. Oh, malakas ito ah. Aralan mo kung paano ko mag-hit ng kalaban na aralan. Lang. Always tandaan, tingnan mo kung paano ako gumamit ng ng mga baril. Always tingnan mo kung saan papunta yung kalaban. Tapos, advance kung saan siya papunta. Like, hulaan mo kung saan papunta yung katawan mo. Tapos doon mo ibagsak sa ano. Wala pa naman. Wala, lag siya. Ika ako, nag-reload ko pa to. Kaya ako. Mapatay pa ako mapatay mo. Ulol, tangina mo. Putang ina mo. Patay pa ako. Ulo. Tangina ka lang, patay pa ako eh. Gulag ako. Hindi nga ngayon, nagulag ako eh. Ang ina mo. Nagtayo pa yun, pero pinagigla mo. Gago. Pa. Jump. Ito sa kabila. Gago. Life. Gago, mas mananay pa rin ako. Ako lang naman ang kakalawang red buds. Pag nakikita mo isa ng galaw ng kalaban, advance mo palagi kung saan siya tatanong. Ganyan. Tapos abangan mo na sa baba. Ganyan. Pero dapat mabilis yung yung rep, ginagawa ko sa rep, gilid-gilid lang yung pinapatamahan. Ina-advance ako ng konti. Gaya no. Gaya no. Gago, ito naman. Gago, live one. Easy. Easy. Basic. Ay gago, core blocks oh. Gaganahan ako dito ah. Let's go. Naka-core blocks. Kalabaw ko. Gumaguma pa. Ano? Mamaya na. Please. Maya sabihin na kasi tayo mamaya. Hindi naman ako addict eh, para di matulog eh mamaya. Sabihin na tayo. Advance lang, ganun lang. Ina-advancean ko lang. Pag iisang galaw niya, ina-advancean ko. Like, kunwari, kapag siya lagi dito, advancean mo na pag tumalog siya. Hanapin mo siya. Ganun lang. Advance.
Ano kasi lagi kong ginagawa. Tangin na, core blocks na ito kailangan ko pero walang... Uga, one hit. Puro na ba ito? Core blocks ba talaga ito? Baka peke lang ka. Gago, patay na naman siya. Gago, 0.5 core blocks. Gago. Napaka-basic naman ng core blocks na yun. 0.5. Ina, laks minuto ko Kakachamba ako. Binawi yung kaninang hindi ko Ano na ito? Ito pa, pre. Ang lakas mo ito. Ito pa, pre. Uy, ito naman. Isang core blocks naman. Gago, dalawang core blocks na nakakalaban ko Oh, gago. Basic. Gago. Dalawang core blocks na ito sa ngayong gabi Dalawang core blocks, gago, durog. Ew. Gago! Napaka-basic, gago. Hindi na, mga core blocks ba to? Please, hindi ka na mag-AFK. Tagal. Isin mo. Wala to. AFK para makaisa. Ayan. Hindi na. Mag-AFK ka pa, tangin na, paparilin na kita. Hindi. Gago, basics 4-0. Sheesh! Dalawang core blocks, sinuruan ko lang Bilisan mo. Bilisan mo kasi. Bilisan mo Ay. Gago, 0.5 na naman ulit. Sheesh! Ang ina, dalawang core blocks na tinalo ko. Wala na bang malakas? Wala na bang malakas? Natalo sana sa akin. Ano, GD ka mauli? Gito ba na naman? Uy, Core blocks na tinalo ko kaya mo pakayatin. Try ako nila yung edo ko yun. Yan! Try mo ko. Let's go. Open sa 3. Gusto ko punta ka dyan. Bago. Dalawang core block na tinalo ko. Napaka-basic. Tatlong core blocks na pala tinalo ko. Five zero na naman. Wala to. Ito, tinalo ko ito. Ito. Ito pala ang dalawang tinalo ko. Basic lang naman. Dalawa po Dalawa na Wala, ayaw nila sa akin.
Wala, guys. Wala, guys. Nakapsina. Good. Hello, naman sa ano? May na dito. Yan boy. Ay, oo. Tayo eh. Ay, gabo ka. Ito, ano lang yung boy. Inaantay niya lang pala. No more. No more. No more. Nadaog. Ang nagdadaog na gana. Lagi ni Jay, alo. Ikaw magotik. Nadaog ka. Ano ka? Ah, yung ano? Bukas biscuit chips. Try spelling it, ano? Ano yung spelling ito? Chicks. Ano? Para ismi. Para chicks. Galing. Kumbaga chicken, chicks. Very shots. Boom. Diba for this? Sisingko. Grabe na. Ano ba, pare? Ay, pagkinuman ko na rin. Ay, Mm, 5-3. Oh my God. Ah. Isa lang. Very shots. Ah. yeah. Yung mga picture, bakit sila Jay? Ano ba mo? Ano ba ito? Picture na dito sila. Ako, nilipis ako yan. Ha? Ako, nilipis ako picture. Dito sila.
again. Woo! Easy rank up. Still sa group, Pilit naman ba kasama ya? Managin sa yung ano? Kaya, amando. Barang ko susunod fishing mo. Ay, kita ba? Matali ka lang. Sino ka lang matali yung gawa? Ang mga barsid dito, mga papugi. Hindi na magagawa dito. Bilid mo mag-barsid eh. Bihira ko no, bakong bagay sa loob. Nga, bulang lang. Tapos na, orang ka nung diyo. Mura ko talaga pa. Sa loob ka nga, pero maglog-log ko siya. Utang ida. Mga pamamanay ka. Hindi mo magaling. Ikaw maglagay pa. Yan. Kang nagduro si ano? Si ano ni ano? Si Maria. Sino mo ba ito sa buhok? Yung ano ko ito. Namin din ako. Ito ba gangawa? Ito ba saro? Si Maria. Nagkagusto lang na lumakumpis na magawa ka siya sa oras ko na yun. Hansel, dear. Ang gusto ibang kamsaan. Gusto mo ng oras? Huwag ka na ka, matalisod ka. Gago, bobo. Macro doon. Wala, nag-believe ka, makawa. Bar. Arigato, Bar. Gis. Nag-believe. Ano? Yung ano niya, no? Yun nga, yung tawag yun. Lapo. Utang inang ngayip na yan, nalakatang gumagamit eh. Utang ina mo. Kamahina pa. Kaya mga kamawi ako sa rin. Tapos tayo yung meron tayo. Relate ka,
Locker daw. Ano mo ka? Pila gila. Paglo ka tayo. Sada. Kasi siya, ikaw na eh. Pero, pista nga. Ilan ka po, please? Kasi sila mga bayadang kung nga yung ulo mong pira kasi. Wala gago. Ay gago. Wala yung video. Sabi ko na ito, parang yung dami alayo. Ah, di ko ito, nilagi. Ano, di ko ito. Sige, Ah, good exploiter. Exploiter. Kapag nasip na ako mga ibig, wala yun ang oras. Kung labanan mo ako. Takot? Ang puta. Takot ang puta. Takot.
Jo. Sino ang masinay? Ito mo karawag ko siya ng pari ko. Hindi kasi ako ngayon, ha? Hindi kasi ako ngayon. Si Eric lang. Mukhang si ano baga. Isa ko rin buli ako para ako para ako ako man sa inyo mga utang ko naman talaga na ako na siya nga yung naman ko yung sa inyo tapos mais ko yung kasi ako sa pero ako lang ay big man ay kaya nga Madilig ka nagtatago. Buligit. Panalo. Ibugo. Pero kapag wala nang ano ba yung pas ka nga yun? pag-out nito. Taon niya, no? Pataod kaya, may live niya ng porta. Oo. Hindi ko lang araw. Last one. Hey! Awan, bro. Hello. Ano, control siya ni? Kamu? Siya na ako out. Buboy! Puta para Ay, yung ay ko. Then, ayun na, parang mas kinita pa si dito. Go out mo, no? Ano si Ronnie? Dala kaya sa porta, pinunta ako. Ay, finish siya kay ni kung baga. So, ang ganda mo. Finish siya kay ni. Hello. Iyo.
Hindi kaya ang nabitado. Ito ni Pila Jesus. Sambil mag-aatin ko. Nangyari? Ayos na. At, nasa tree. Open. Ay, so, kumain ka na ba? Jo. Explain ko lang sa'yo, Jo. Sabi ko, isa ko nila eh. Jo, saan ba? So, kung gising ko na, mas na yung bigo. Kasayo nyo ka kasi ko. Hindi mo ba? Uy, Pero, ang bitin. Yung medyo may bagay pa ito, pag sige ito, kami yung mga sa iyo, pag isig ko lang, pagbalik mo na po na ba? Kasayo na kagayit ba ba? Kasi bago pa lang bagay, hindi. Kasi bago nag-call kami, tapos sa lang si Faye. Kami po na mga call. Ay, kumaano muna kami. Bulo. Ayan. May tingalo for 12 days sa binulog me. Ay, ano kami alas yung sinatapos kami na. Alas 6 na. Sisi nagpabulo. Kuya, si Kuya. Kuya rin. Ay. Ano niya, di ba? Minsan mo. Sayang ka, bigyan pa naman.
di ba? Thank you. Love you. Di ba ba yun? No, like the inabot mo nga rin ayop kay kanyang po. Ayop mo lahat. Ay, ano, ikabit ko siya. Makasupunin mo kaya. Ano pa na, bili ko, ano mo kayo? Bili ko ang photo, no? Kabayapan. Laro. Ah, Amin. tayo naman sabi mo kasi aim eh, hindi aim. Hello, hi. Sabi mo kasi aim, hindi sige, hindi aim. Oh. Uy, tulungan mo ako dito. Gago na, unahan mo ako ah. Unahan ka. Wala gago, nagpin ako. Okay yan? Hindi ko alam. Masala pa sa ayo. Gago akala ko doon ka na. Hayop na yan. Hayop niya. Akala ko patay ka na. Oo, ito. Sa may likod ko si Kero. Naglalaro din si Kero eh. Bakit? Raid. Sige, raid lang. Ang alam mo kasi, imbis nagpapatalo ko sa'yo eh. Sabi mo, nung aim yun, hindi nila kasama tuloy. Ikaw sabi mo kasi aim eh, hindi pakita yung aim. Nasa tutok pa naman ako yun. Sige, ikaw naman gano'n. Raid tayo. Kero, tara. Ano ba ang laro? Podcast of MFA, tara. Ikaw mamaya na ako, pre. Hiling. Asa wala akong macro. Amin. Damn, bro. Damn. Let's go. Okay na yan. Walang macro. Iwas lang. Hindi, sanay naman ako sa lagi, tsaka sa Shopee. Nung naglaban niya tayo, Shopee ako eh. Sanayan na lang yan. Ina-advance ko nga ang tutok sa'yo eh, kaya nga nalayo ng tutok sa'yo. Ina-advance ko kada tanong. Saan tayo? Saan tayo mag-ring?
Marami ba dyan? Ito, isa na to. Cycling. Ito. Let's go, Raider. Bakit na-reload ko pa yung lima-lima. Air shot. Bro, happy. Go. Ay, gago. Alin ba dyan? Yun? Yeah. Naka-item? Yeah. Kami natin. Yeah. Naman. 2 versus server. Damn. Nice one. Ayan po. Galing ba? Ikaw ako, nilapitan ako na Mami, show ito. you. OB na to. Talagang papansin to OB, oh. Hindi, may kalaro si Kiro eh. Air shots. Ito ba? Malakas ba to? Ay, putang ina, may tumulong. May tumulong pa. Wala saan ng ini. Ano? Ito, daw na to. Ay, gago ka. Ay, daw na yung dalawa yan. Tayo mo yan. Tatlo, yung pang sound. Bugsing. Kaya pa ba? Carry pa ba? Ay, ito na yung sound ko. Uy, Gago carry lang, pa ba? wala na yung sound. Baka kailangan nyo ng tulong. Ito ba? Takina mo, Seno, umarang ka. Gago, urgent to sana yung star niya. Oo, Damn. lipad eh. Bro. Let's go. At natabi siya, Juan. Gago, ito yung star. Hindi pa ako naka-use na hangin. 11:57. Gago Good ka. evening. Wala yung star, wala na nagpuso ko yan. Ay na, tinatalo ko na. Okay, gusto ako. Magkakakulit siguro yan. Kaya sila naka-play. May bato, parang na net. Hindi nyo kaya. Hindi nyo kaya. Okay na, wala namang tutok yung star eh. Bobos din naman. Mag-rate. Kung mag-rate kasi Utang kaya, di ako makapulot ng pagkain, lintik. kailangan nyo ako pag nag-rate kayo. Walang malakas. Yan, di sila nagkakalala. Ang ina, naglagpa ako. Uy, gagi! Friend ako! Friend ako, pre. May sugar daddy na ako. Bibigyan ako Robux. Hindi, umahanap ako ng sugar daddy. Babakla na naman ng ayot na yan eh. Gusto ko bibigyan ako ng Robux ng mga sugar daddy ko. Ito na, Jamie niya ako.
Hindi na kayo umiyak. Sorry na, sorry. Bigla nag-regain ako. Uy, ano? Laro nyo. Uy, di kita friend Seno. Seno, di kita friend. Uy, Seno. Uy, di kita friend. Ano pangalan mo? Chat mo. Dali! Bibigil mo ako. Ayan. Hindi mo na ako pinag-Facebook ko, Re. Hindi, alam ko na kung paano. Oo. Uy, ano na? Okay na ba? Sige, accept. Balis mo 24 Oo, accept. Uy, accept mo na tayo. Uy, accept mo. Accept mo na ba? Di, accept mo tayo kami. Accept yan. No, server. Kayo maghanap ng server. Sige. Hindi, maghanap pa ng server ngayon na kayo. Okay lang na bilis. Baka server ba? Parang hindi naman. Ito na. Parang yan. Pwede sila alam. Kuya, dyan ay saruan ka na kayo sa'yo. Saruan ka na Ito na ako. Mami, Piling. bibig lang. Mamaya. Sige. Ako na pala. Okay na pala. Sige, okay na? Hindi mo kasi po ba? Sige mo kayo po yun. Report po nito. Sige. Ano ka pa? Isa pa. Mag-spin back ka to. Yun na. Kaya na, kilig ako sa'yo eh. Pati ko na isa. Ulo, kami lang, bobo. Kami lang mo, di ba? Sabi sa'yo, kailangan niyo ako. Mamaya na yan. Kampi natin yan, ha? Ibang yung ulis. Di, ayan mo na lang, sorry. Wag mo na. Yun na lang yung kalaban natin. Ayan. Tulog pre, gago. Hindi na ako sa ano. Huwag ka pa na yun. Tulog. Bobo ka ba? Pipido ako, galo. Pipido ako eh. Gago. Ayan. Kaya ako. Kaya ako sa'yo, maduga. Baka sabi ko yung kay Seno, wait lang, kuha ako pagkain. Buwato siya pagkain, sabi niya ano. Anay ka baka pa sa'yo, dapat ito. Ito, stimpat na ako. Sige.
Tanginang yan, manlit, gago. Di, ayos lang, speed back ulit tayo. Ikaw matawag ko, speed back. May galit nga siya eh, na napatay na ako pinangin. Dami sinabi sa akin. Sinabihan ako ano. Tanginang tumatago ang puta. Tulong dito, tulong. This one. Lika! Gaano! Gaano! Putang ina! Ang ina mo! Hindi, ayos lang. Hindi, wait lang daw. Kung ano siya pukain. Hindi kaya natin ito, pre. Iwala ka lang sa akin. Magdasal na tayo lahat. Ay, magdasal na tayo dalawa. Magdasal tayo dalawa. Magdasal. Yun, ulo. Patay ka ba? Yun, Hindi yun nagpo. ako. Pangal niya ako na. Hindi, ani, hindi yan kaya. Bobo lang yan eh. Hindi, huwag ka matawag. Tignan mo ako. Patay ka yan. Wala ka matiwala sa akin. O, diba? Airshot! Airshot to, pre! Airshot. Patay ba? Uy, pre, huwag ka mag-live! Pre, huwag ka mag-live! Nababakla tuloy. Uy, pre, patulong, Ray! Patulong, Ray! Ray, patulong, Ray! Ano, tatlo. Ito. Si Chloe. Gago, dami. Ang dami. Gago, hindi ako tawakan. Wait, pre. Ang dami nila. Dami talaga. Ay, dami. Punta sa food store. Dami. Ang dami. Sorry, ang dami. Tatlo. Sure ka na ba? Ano? Computer 2 is still. Okay, bakbakan mo, pre. Uyong, patay. Dalawa. Sige, ubus na. Ito pa. Ito pa rin. Dali. Stop. Next one. Talon. Hoy, tulungan mo kami dito. Malalap, sarap kain. Ulam, sisig. Relax. Sisig ulam. Sisig na daming sisig. Tulong, pre. Tulong dito. Lang, kumain ako. Kumain. Hoy, gago. Ang inang yan, nagsim. Hoy, tulong. Dami nyo, takinang yan. Hoy, stop po yung ano. Yung chili, yun o. Gago. Stop na ako. Huwag mag-carry. Pa-stop ko lang tayo lahat. Para sa team back natin. Speed back. Yun o, patay na yun o. Ito pala si Rayo. Ito pala eh. Alam, hindi mo na ako sa GC Hindi lang muna ako. Ano? Kaya yan. Takay na. Magawa na kayo sa akin. Hoy, harap, kain. Sisig ulam. Huwag ka matakot sa kalaban. Kaya natin ito. Opo. Ipaglaban natin ito. Kain, boy. Sige, dalawa sa akin dito. Uy, Sheno, sorry ha. Sorry na tamahan kita. Sorry mo kita eh. Sige, gusto ko ito. Ray, Zane, kain.
Siya ito bisang. Ay, gago. Yung... Dalawa dito sa akin. Pwede na ako, wait lang. Gago, kineri, bobo na ito. Kain, boy, kain. Tara, kain tayo. Kumain na ba kayo, boy? Kumain na kayo, Bobo boy? ka ba? Bobo ka ba? Boy, kumain na kayo? Tingnan nyo, wala akong kausap. Ayaw lang titig. Boy, dalawa sa akin dito. Tulong naman oh. Okay lang yan, nandito na ako, may tutok ako ngayon eh. Boy, huwag kayo, ano? XP ba? Tara, palag na! Dito na ako. Saan kayo? Ano tangil ako? Tara na! Palag na! Dito na ako eh. Saan ba sila? Asan ba sila? Asan? Nandito ako. Hindi ka naman. Tao, sige, malapit lang ako sa tao. Ay, tulad yung isa. Wish ka. Lang, ito na. Para po yung isa. Bobo na ito oh. Bobo, tara, bobo. Broke daw ako, broke. Dami na scope. Paano nga ako dito sa may fitness? Akin na, mag-isa lang po. Ay, putang ina, wag na pala. Meron pala ako. Gago, di ko disdik pa, bobo. Mag-iwan mi, Tara, tara. makain na sa iyo eh. Hindi ako makawelo, gago. Nasarap ako yung pagkain mo ako matapon. Ako, hinahamon ako, Gago, hinahamon ako. nakukumunit ako. Hinahamon ako, pre, hinahamon ako. Kaya ba kayo? Yan. Ito ba Kaya kalaban mo? talaga ako dyan na. Ito ba kalaban mo? Bakit stop ba ako? Sorry, sorry. Hindi lang, ako na kaya. Alis ka dyan. Uy, di ka, Sino uy, yun? di ako katama. Pinasa malayo ah. Ito na si Chloe, oh. Ito pa, oh, yung Chloe. Dito sa akin. Alin ba yung Omelix dito? Saan ba yan? Ay, ito. Parang pala namin. Ito sa akin, nice one. Hindi lang. Puta wala kasi yung macro. Ayaw mag-macro. Pagtulungan natin ito kung matin. Uy, tangina, likuran na naman. Sige lang, papunta na ako. Dami nila, gago. Ubus kayo? Dami nila, Ubus kayo? gago. Ubus kayo? Ubus Lady, kayo? hindi. Tarapan Sige lang. Tago-tago lang kayo. Ito na ako. Para kaming na ako. Gago. May naka-headless. Ay, di naka-headless. Di naka-headless. Tulong ka sa pagkakati. Mabakalasin ko kalaban. Putang ina. Ang dami yung team ko nagkalaban dito. Uy, di nga kalaban yung naka-headless. Ay, ito naka-headless oh. Wag na. Gago. Omelix. Oh, air shots. O, di ba? Kumakalaban tong ano, naka-headless. Putang ina. Bumubis ko ka, tangin na mo. Bumubis ko yung head. Sabi, di ka lo. Sabi, friend yung headless. Ang ina, kalaban pala. Dapat pa, pinatay ko na. Tamin. Gago, pre. Parang hindi,ag-visit nila ako, gago. Gago, patay na pala kami, sorry. Di siya wala. Gago ba yun? Wala ka kadami. Wala ka dyan. Kadami nila, pre. Uy. Tawa. Ano? Mapila ka. Next one. Game, may katulong na ako.
Ikitin daw! Ikitin na puta. Eto, ikitin. Eh, gago. Bago sa ano? Sisi. Galing sa maganda, tapos ikitin daw. Woo! Gago. Nagtawag daw akong ikitin. Wow. Powers na lang. Ano yun? Ito na, ito na. Ikitin daw. Kaya ka ba nun? Nakulit ako. Putang ina, naglakulit ako. Yung mga ba yan? Nasa wala talaga. Uy, marami dyan. Ang ingat. Ang ina, nagkakay. Putang ina, one tap. Okay, game na lang. Gago. Ano na ito? Nilalabaran ako palagi. Kaya nga, kaya naman na yun. Wait lang, wait lang. Hindi, Baka siya ano si Jento. alaksan tayo. Alaksan F par. Alaksan F. Si Jento, malis na, di ba? Si Jento. Di na okay. Di na. Nasa ano, pizza, ano, sa food store. Sa bangko. Ay, ito. Uy, sa akin. Yun. Ito lang ang Raven. Pati. Raven, kalaban ba to? Raven? Nasawan. Open. Kalaban si Coco Martin eh. Siksa. Ito lang. Bobo na. Down, down, okay. Uy, tulong. Good evening. Uy, ito pa. Bobo na. Alam ko, masok ko kanya. Down. Putang ina, kala ko down na. Tapos lang pala. Wala ko na. Wala, putang ina. Nag-upload na pa yung bala, gago. Uy, gagi, dalawa sa akin, pre. Dalawa sa akin. Saan ba? Saan ba kasi yung dalawa yan? Kumusta sa'yo? Ano muna kung saan kayo? Yung ilan yung kalaban? Nasa bang sa akin lahat. Uy, nasa bang, nasa Pero bang. dapat trupong, hindi yung ito na, tumatawag ba yung ito na? Ayun. Uy, nasa Baktaw, bang, pre. baktaw. Pre, nasa bang, nasa bang. Baktaw, boy, bak. Sabi niya ba? Uy, gagi, bulit. Inang bulit to. Ito bang bulit? Ito, Bulit, hindi, bulit? hindi. Ito, yung skinny. Kaya na natin to. Oh, No. gago. Inang bulit talaga yan. Uy, istab niyo ako. Itong Ruwen. Di ba na ba ako? Dito? Wala ka dyan, wala ka dyan. Nice one, may katulong tayo. Balik ako ba? Sige, sige. Ito, may katulong tayo, spider. Gawa ko na yun. Down. Wag. Ito na. Meron pa, bulit. Down. Yeah! Putang ina, ginaganahan ako ngayon ah. Putang ina, tara! Ginaganahan ako. Putang ina. Taco store. Takos Taco store na. dito. May bulit oh. Gilid ng bank, bulit. Gago, stick to. Dalawa. Stick lang. Sneaker isa Ay, gago ka. Yun, ubus kayo lahat. Nangyari sa inyo. Ayun, nice one. Dami nating Bulit. tapos tayo. Gay dyan, stick ka lang, pre. Stick ka lang. Yo, patay. Ayun. Oy, si Ohio yun naman no. Kalaban na natin to eh. Itong Ohio to. Kalaban na natin. Nakalaban na yan. Magaling din yan ah. Huwag kayo magpapay-sneak, ha? Sneakers yung kalaban. Yung kasama yan si Ani eh. Punta kayo na sneakers. Ayun. Ano na sa... Ay,
Nice one. Stop. Ay, nako. Ito na, Ohio. Bullet is Ay, down. Lipet. Iyo. Random, easy. Oy, nag-skinny yung bullet. Ano lang yan? Lang. Nag-skinny lang. Ay, dito ka Nag-skinny lang. Nag-skinny, pre. Nag-skinny. Ano lang, ha? Talagang yun. Ito, tabayan. Yung isa? Ito. Nakaitim. Yung nasa likod, gago. Ohio. Yes. Ohio. Bini. Ohio. Ay, putang ina. Sinampal ako ng Ohio, pare. Down ako. Hoy, tulong dito. Hoy, tulong. Nag-skinny yung bullet. Nag-skinny ba? Nag-skinny yung bullet. Ito, wala akong food. Wait lang. Lang, ha? Hoy, yung bullet skinny. Ano ba? Ito na. Dito. Bali, sige. Copy. Dito ka ba ka nakakasya? Ano natin ko, ha? Lang. Benga natin to, ha? Asa ba sila? Ito na, Ohio. Nasa may back ako, sa may unahan, sa may gilid ng store. Harap ko si Ohio. Ha? Ito na. Bawasan ko si Ohio. Wala tong food, sigurado. Ito na, mamamatay na si Ohio. Down, Ohio. Eto, nagpalit. Down, bang. Nasa good fitness, pre. Ano? Sprinkler, ito. Talon. Ano pa? Sprinkler nga. Sumasabay. Gio, gusto natin to, di ba kaya? Down, Ohio, down. Ito yung bullet, ha? Wait lang. Gago! Di ako namaan. Tulong, stop Gago, nyo! kampi pala to. Huwag kayo! Huwag na ano. Puta, naglag na naman ako. Tangina naman. Gusto ko yung Ohio, ha? Uy, huwag na carry. Bro, pabalik na ako. Snake, gago tangina si Mami Snake yan. Sneaker sa puta. Ano lang natin. Tanga na, review na naman ako, eh. Pabalik na ako, ha? Uy, tulong, pre. Dami ko dito palaban, no? Nice one. Uy, likod. Uy, nandito lahat sa amin. Ang gago. Bago naglag ako. Bago, kalaban natin yung exploiter. Yung saan kami ni Zeno. Pero huwag niyo babarilin yung... Hindi, pre. Ayan nyo lang mag-stamp yung exploiter para di kumampi talaga sa kalaban. Ayan nyo lang. Bakit tinawag? Kasi pag kumampi sa kalaban, sigurado. Yari. Tabulit, oh. Ay, putangin na. Ang XP. Tangin ng XP yan. Bakit tinawag? Ako yung tapon.
Marami yan, no? Lalo yung matusok naman. Uy, Seno, ay Seno. Wait lang, Seno. Uy, ka doon, Seno. Nice one. Ako ito Utang ka na. Pero shot ka, kahit ka. Galing yung ako Gago, XP yung ako, naka-auto-stop. Pare, mag-isip ka na ng no-race na puro. Ulan. Gago, kita mo yung ito yung tuklog na to. Sige, patay na yan. Likod, likod. Ito. XP yan ha. Ayun, down na. Oh, down. Easy, tama na mo. Ayun ang bullet ha. Sige, pasta bro. Hindi, tumatago. Tangin na, nagtatago kasi. Hoy, tulong. Tulong dito. Nagtatago yung bullet. Gago. Tumalo ko, pre. Nagtatago yung bullet. Gago, lit niya na nga. Nagtatago pa sa likod ng ano. Hoy, ano mga pangalan ng kalaban natin? Yung ano? Yung babae ko, kuy ba yun? Ano nga yun? Go. Omzim. Eto, kalaban pre. Ito na si Overlit sa akin. Gilid-ulit ng ano. Karapulit kami. Ito. Tangina mo. Si Owelix, patay na. Sige. Nasa. Anong pangalan? Chagaret? Puta, nakasabay ko yung bumili ng pagkain Puta, dapat pala tinawag ko na. Hoy, tulong. Hoy, tulong dito. Ito yung ako. Ito, anong yan? Bumisi, tangin na. Yung Owelix, Tangin na. Owelix. Karao na ka. Sa gilid. Oh, boy. Si Bullet. Nagkaon ka na. Makaon naman ako. Tangin na, dami yung lumilipad na bala sa akin, gago. Okay. Ano kaya sabay-sabayin natin puntahan doon? Dito lang ako sa may tunnel, no? Itong Chagalet, kalaban to, di ba? Chagalet, kalaban? Kalaban ba itong Chagalet? Bro, Ha? I'm good. Nice one! Down sila lahat! Down sila lahat! Low to si Chagalet. Baka pala. Hoy, tulong dito. Hindi ko kailangan. Oo nga, tama na eh. Sige lang, Zen. Atras ka dito, Zen. Pag low ka na, atras ka dito sa may tunnel. Taalikot mo, Zen. Atras yun, Zen. Bakit ka na? Ay, paano kalaban yung raid, Zen? Wala, bulit, oh. Hoy, tulong dito. Down. Ito pa,
Down, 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 down. Meron pa, meron pa. Down, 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 down. 3 down, 3 down. Tingnan nyo, mga bobo. Uy! Tangina mo. Tama, ito si Bullet, oh, ito si Bullet. Ito, blow na to. Uy, tulog. Tulog dito, pre! Uy, tulog dito. Hindi ako, hindi siya. Nice, nice, nice one. Ginisingin yung rice, eh. Bakit nabiusin ka, Bobo? Bobo ka ba? Ayun, ang siya ganito. Bobo lang. Ew! Ew! Ew, bro! Gago na sa siya, oh. Uy, dalawa sa akin. Gege, dalawa kayo, ha? Kayang pagkain mo. Rick. Ano, Dave? Ano, Rick? Ilang yan? Uy, kaya mo! Asa na ba? Mabait ka siya, Rick. Ano? Combs, nasa ba? Last visual kalaban. Mabait ka siya, Rick. Huwag ka lang, Rick. Ha? Sige lang. Wag. Ano? Pero yaw, mo. Ba't bigig ba, no? Hindi, patay ko na yung apa, ha? Ito, Drake. Sige lang, sige lang. Sige lang kayo. Hey. Oh, headshot. Ba? Yung nagdadaan ko, na? Ito na, siya ganito. Ha? Yung siya ganito. Wala na, yung bang. Wala na, ganito. Gawin lang yan, Ano palagi yan, siya. siya ganito. Nice one. Palagi ako yung sticker, ano, Jaden. Natulong ko dito, yung ano, yung ako, ito, yun. Yan, yan. Ako, let's yan. Papalit ako, papalit ka. Buburo mo naman ito, mga kalaban natin. Sino mapayat? Dami mapayat. Ikaw, si ako. Ikaw, una pa rin. Inang cheater yan. Uy, gagi si Ani. Ani ang pangalan. Ani, kalaban pala yun. Kaya pa ba yung Oo, hali? Ani, kalaban. Gago. Wow lang. Yan. Oo, kalaban mo. Kalaban ikaw. Uy, gago, exploiter. Nag-XP. Nag-XP si Awalet. So, Awalet. Yung Awalet, XP ah. Sige. Ano na yung kanyo? Uy, XP yung ano ah. Yung Awalet, nag-XP. Oo, nag-XP. Bobo ka ba? Taka na mo, huwag kang mag-isa. Tanong. Ayaw ko naman, ano? Ayaw magtanong eh. Ano ginagana na maglaro? Ang lakas ng aim ko ngayon, ha? Ako na. Ang kaya mo, Pinamabakong tanga. Yung AQA, ano daw eh, lol daw eh, kasi nabuhay siya eh, hindi niya alam, andun ako. Oo, sabi, kalaban. Kanina kampi natin dyan eh, takina, dumami lang yung kalaban, naging kalaban. Ay, gago, ano yun? Takina yung XP, tinadong na ko, gago. Ano yung XP ah? Takina, wala na, ito yung ano. Yung nabul. Kuseno, goods ka lang ba dyan? Ang cute mo, Seno, ang cute mo, pabis nga.
Nako, nako. Need XP daw, gago. Kaya ka naman, makita na kung XP. Yung nasa ano, nasa food store, nasa food store. Nasa bag, nasa bag. Boy, lumiyan, doon namin siya pa rin. Nasaan kayo? Kape, nice one! Nice one! Nice one! Kayo yung break. Nice. Tagalit. Diba? Makainis kita. Nice. Carry. Huwag nila carry para mabilis maganda buhay. Hindi kahit mag-stop na para mabilisan. Sige, sayang ng foods eh. Para kahit. Uy, gagi tulong dito, dami. Huwag kasi ganyan. Sabihin nyo kasi Dito, ako oh. kung saan. Hindi kung ano. Yung spawnan daw na ito. Yung spawnan. Ubus na yan. Surprise motherfuckers! Yeah, bitch. Nice one, Epson. Gagi, tumakbo siya doon. Nag-give yung isa. Yung isang kulay itim. Nag-give na. Ang nakin mo galing. Okay, nga Yung naman. malaki lang yan. Ubus na ng bala. Ano goods ka pa rin. Gusto niya sabihin. Eh, di, nag-live siya. Hindi ka nag-iingay ah. Itong Emma, pinatay ka na ito sa ano, di ba? Ayan, patay na. Oo nga, yung Ito. ito. Yes, na yan. Next naman tayo. Ano tawag? Uy, wala na si ano, si Ray. Itong Jess. Kalaban ba itong Jess? Salamat nga sila, wala si Ray. Ay, si ano, si David. Ay, gago. Please, wag daw siya. Okay. Ito ulit ako, wait lang. Ito na ako. Ito ba? Kalaban ba to? Kalaban yan? Bakit di mo ba stop? Ang cute talaga ng karakter mo, sarap na pakain. Boy. Takina mo. Takina mo, Teno. Ako ba na-down? Hindi, uy. Eh, noluwan ko isa. Hindi ako nakaulot. Uy, di siya nag-jump pa. Wala, takot mo dyan. Ito, ano? Ilaw ba? Ito yung ano. Nice. Eto, patulong! Takina, gulat niya ako sa'yo eh. Kala ko nga, down ako eh. Bigyan ng kalahati. Uy, hila! Ano, yung ano? Gago. Patay niyo na? Sino kalaban mo? O, tara, bang. Lasan. Alin, John? Saan ka, Ray? Goods ka ba? Wala si Ray, tawin na ito. Uy, gago! Yeah, boy!
Ito si Splinter, ano to? Splinter. Oo nga, kalaban yun. Kalaban yan. Kalaban to eh. Takina na ito eh. Dito yung Splinter dito. Eh. Kalaban yan. Gago, di ko may stab. Ba't ganito? Ayun yun. Yan ang pupunta na siya. Yan. Dapat pa. Ito yung Emma. Oh. Ito kay Emma, kalaban to. Ay, kawawa na natin yung kalaban. Isa na. Asan na yung mga headless nila at parang matakot na. Ilang edges yan? 4 blocks lang, 4 blocks. Yung ano, nandito Tama sa... na, nawala. O yung nasa tapos na rin. Kala ko malalakas. O yung ana, nandito sa akin, please lang. Please lang, nandito sa akin yung ano. Zeno, ito na oh. Zeno, yung Emma, pati sabay na natin itong Bea Haha XD. Ito, sabay na na. Ito yung Emma, Zeno. Si Emma. Ito, Zeno. Si Emma. Ano, sabay na natin itong Emma ulit. Tapos itong Bea Haha XD. Ikaw, Get, try mo sa gago. Takin na, bumugso talaga itong Emma na to. Ito pang Bea oh. Yan, yung pang Bea. Ang Bea yan. Sabi ko sa inyo, nasa ano eh, natatapos ko eh. Ay, doon. Uy, Yung ano? Ang ina, di ako makabarik. Gago. nandito sa akin siya, Ani, tutulong. Matakos ka siya. Ulo. Alam mo. Putak ina mo, Deno. Putak ina. Ina mo. Ano, dami yung kalaman ah. Yung ano yun? Yeah, patay na. Ito yung yun. Ayun na, yung nabuhay. Bago, tinamang Zeno. Solid. Oo, yan, sabay na natin yan. Tutulong dito, Uy, Ani. Kung tayo yung bako ni Yuki, ang ano nun, gabi mo ako. Baka ako. Stop. Di pa nga eh. Di, tago ka lang, tangan ng bobo ka. $31.74. Good evening. Uy, tulong! Sinang yan, dalawang kalaban ko dito. Uy, wag mo na yan. Taka na, dalawang magaling yung kalaban ko. Kung Yuki na ito, ang ina nito. Lulub ako ng Yuki, kami na nun eh.
Nang yun. Mababago naman ang tinatira niya eh. Kaya nga, mag-ahalos mo kami lahat. Wala kayong awa sa akin. Maawa naman kayo sa akin, yan na naman siya. Oh, daw na yung an. Ligger. Ang Emma, pumapalag na yung Emma, ha? Kahit ang pasit kanto. Eh sorry, ikaw pala yan. Gagi. Gagi, dami kong kalaban. Dami kong kalaban. Tulog. Oy, dito. Hello. Gago, James. Higil na si Zeni. Napakadami na. Napakadami na naman ang kalaban. Parang ba yung 57? Ngayon kasi yung babarilin. Bakit nandiyan ko ba? Harap mag-grade sa video. Nakakapukal ko na. Ito na naman sa akin dito, oh. Ako na kaya mo yan. Hindi mo yan magpatay. Oy, likod! Likod! Gago, dalawa sa akin yung ano. Oh, dyan! Alis! Oy, gago na patay ko! Oh, Hindi pa yan, kanila yan eh. gagi! Nulog ako nun, gago yun. Lipi disco. Ha? Disco Di daw. saan yung payo mo? Sabi ko nga daw. Sabi ni Lula. Wait lang! Dami ko kalabang free! Ano na yung Dami ko kalaban! Hindi ka mo naawa sa akin. Halos dami ko kalaban. Ang bagaw. Pre, patulong free yung ana! Wait, ano ka lang, sa lantad. Dili, sa lantad ka lang, luwa ko. Sige nga, ito dyan. Meron pala. May baho dyan. Ito yan, boy, tatlo. Wait Ayan lang, ako sa start mo na. sprinkler. Wait lang, dami nila. Wala na. Wait na. Dami bago. Ano, Ang Tuesday? dami dito. Uy, ang dami. Promise, ang dami. Promise, ang dami nila. Kailangan ko na tulong. Uy, di ako na isa. Kailangan natin maging full kid na. Kailangan na pala. Ano, call-kid na tayo, call-kid. Dito na. Ano, mag-call-kid na ba tayo? Ano, call-kid na to? Ulo. Nakakano. Ulo si Idol. Kaya na, di ako na mag-abuse. Oo. Palaga eh. Isa ka nga rin eh. Tangina mo eh. Payatot ka nga rin eh. Tangina mo, Zeno. Ilang pa dyan? Tangina mo. Ito lang yung anyo. May tulong dito, pre. Gago, pinakawawa ko ni Springer. Zeno, ani. Bilas na. Bilas ni Sprinklers. Down. Parang pete. Tangina mo, Zeno. Ako na yun. Tangina mo. Ako na binabaril mo. Gago ka. Ito mukhang sasalisilin to. Ito naguna ko. Mukhang sasalisilin eh. Kaya ko lang na karakter ko. Kaya abatan ko lang. Uy, nasa kayo. O, ito na yung anyo. Hindi, tulungan mo ako, pre. Hindi. Bakit na? Likod.
Ano, tulog. Oo. Ay, kinaka. Oh, nice one. Stop mo na ako, pre. Stop mo na ako. Stop mo na ako. Stop mo na ako. Stop mo na ako. Very good. I love you. Ano? I love you, bro. I love you. I love you ka eh, no? Nagabola ka lang yan. Sa tingin mo, kulero ako. Huwag kang magdulog sa akin, pre. Para may level ko. Likod. Hindi siya namak lang yun, ha? Ay, gago na. Kagulat ako. Yung sinabi, andun pala. Sprinkler. Nakita kayo. Nasaan ba? Nasaan kayo? Nasa may tao sila. Nice one. Nice one. Yeah! Kaya na tumatak po, pre. Tumatak po siya, eh. Hindi na yun. Ito na, sila, ano, kaya. Ina-airshot, gago! Tumatakbo lang, pre, ang kapakaduga. Pre! Stop po ulit. Stop na pala yun. Hindi, wag kang mag-ayaw. Wag kang mag-ayaw, pre. Ito, bata na. Pansit ito. Stamp ko na sa'yo. Kinulad. Nasaan ba kayo lahat? Itong Eva sa akin, ha? Ito po, tangina na itong gis na to. Ito. Tangina na ito. Sumasabay. Hindi yan, no? Sabi na nyo, mga nyo. Sumasabay eh. Nasaan kayo? Uy, tulong! Ay na, lakas nila. Bravo tayo. Kasi kayo nila. Yung Jess pa pala. Nice one, Selo. I love you talaga. Napakasarap. Bigago ka. Sa likod ko na. Tangina mo, Sene. Ikaw na naman nakastamp sa akin. Ay, naka. Dali. Tangina mo. Alit na nga ng ulo ko. Putang ano mo. Nakakapal mo pa rin. Sarap nyo. Receipt! Uy, gago. Nakalak na si Sprinkler talaga. Kalahin mo nakaano. Hindi malakas yun. Biglang one. Sabay baril sa akin. Gago. Sabay nakatutok agad. Sa likod niya. Oopsies! Agoy! Dami nila! Dami nila pa rin gago. Dalawang miskini. Sino ba? Saan? Ay na, natatawa, gago. Nasaan ba? Wala naman eh. Wala ako nakakita ngayon dito ah. Gago. Dito ko sa may tao. Ayun o. Ano pa? Pagkagi! Ito yung ani. Yung tangin na. Makrugad. Yung ani boy. Nakabuling yan. Baga sa mga bata. Sige, doon naman yung mas magaling mo si ani. Nandito sa akin, bro. Hindi, ano lang natin yan. Ano mo sigurado? Ako mag-reset. Tangin na. Nice one. Ayaw nila. Kaya nga nakita.
Tulog ka. Sino, likod. Nice one. Oo, ihulog na natin pag nagkakaw natin yung dalawang yun. Yung pansit pa rin dapat ihulog natin. At yung Bea, oh. Sabay na tayo ng press. Ayun na, bago ka. Ah! Bago dyan. Kakapunin yung bago dyan. Punta dyan. Oh, pinatry niyo yung bago. Dito ka. Ayan. Ay, gago. Ulog niya din ako. Pinatay nga ako eh. Eh, baka pinatay niya. Ang kaya, ulog ako lagi. Air shot. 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 Gago! Ilang yan? Sa'yo, sprint area. Ayun ba? Pangin niya mo. Fresh it mo. Ayun, sprint ka ulit, oh. Ay, gago. Dagan yung kunti ko, boy. Uy, gagi, pre! Huwag ka lang KFK! Tangin lang ito sa KFK. Bubulag. Kaya kumakain ako, eh. Ayun na, oh. Meron bang Wala pa sa liba ko. Yun pa. Ang sihan na. Pinapapakulo ko lang. Lulugsuhan. Wala. Hindi, parang nga, nagagaling siya sa kapatid mo. Di ko na daw siya kinakausap eh. Sabi sa akin, sabi ko daw siya pag namatay na ako. Kahit ka ba nun? Ikaw ba nun? Wala naman. Uy, sino kalaban mo? Tayo na ito. Ito, yun lang nga niyo. Sino? Hulog ka niyan. Oh, yan. Ay, ito ba? Ay. Oopsie, stop po tayo. Next one. Uy, siya nandito sa amin. Huwag na magkabol. Next one, dalawa sila. Wala, bawal nyo. Ayan, galit na lang sa akin, pre. Hindi ako pangaitundin mo ako. Silari mo ako. Tropa daw ang puta. Sino yan? Tapos di na ako magpipis doon. Ayoko. Uy, labo. Joke lang. Kami, tulog. Paano yan? Tapos na ako kumain. So, Tulog. it's sage time.
Bobo. Bobo ng gano'n eh. Stage time. Let's go. Bagong ano daw, MCs. Bagong MCs. Inbound tayo na bobo lang ng tatlo. Sino to? Bilag? Sino tong bilag? Yun ang talaga mo sa likod. Oh, stage time. Oy, likod, pre! Stage Jay, stop, time. stop, dali. Oo. Ako. Go. Nagalit ka na katulog. Tumali. Ayun. Madalaga o dalaga na nakatulog. Seno, huwag ka na magandang. Talon. Tawag mo yun. Ayaw tumalon. Tagtata ka pre ha. Uy, sorry. Ayok ka, kakatayo ko na. Joke lang. Sorry na. Huwag na ako galit. Huwag na galit. Sorry na. Ano? Likod. Lang, punta ka na. Kung tamaan niya, sige. Oh, airshot ko. Likod. Ito yung isang kalbo. Punta ka na niya. Isang tarantado na lang ito. O, ano yan? Pilit na mo. Gago si Zeno, marang. Pinag-tripan naman. Pinag-tripan pa nga. Huwag ka na matulog. Tayo na natulog. Computer 1 is still. O, tara, ano, Ker. Iba naman tayo, Ker. Ang ina, durog na natin yung mga dito eh. Nakasawa na sila kalaban. Hindi na ako nasisiyan sa kanila. Mukha silang mga taeng ginamay. Gisi-gisi. I love you, pre. I love you, pre. I love you, pre. Pre. Walang love you to sa amin. Tangina mo ah. Walang love you to. Hindi mo na lang tama. Sabi ka mo, huwag ka ng tama. Uy, ilang yan. Napatay ako. Takas. Okay nga, sige. Yeah, Dave. Lagi ka ulo ko. Computer 1 is
is still. Yung rice na. Bugtak yan, dapat ka sa rice na bobo. Bobo kayo. Ano buka? Salamat guys ka pag gimaya ko na. Check it out. Yeah, bro. Takang ray. Computer 1 is still. Punta ka ng bobo. Ano bobo? Tanga bobo. Takinang yan. Bayan. Takinang yan, walang tapak ko. Sa Diyos.
Easy. Buatin and shit. Bobo lang.
Di ka na kahit ka. Pag-play ko. Ang ina mo. Fresh man. Alpha yung wala. Sayang ano. Sayang. $10, 15 cents. Good night.
na ng ayos. Wala sa live ka. Wala, Dave. Dapat. Wala, basic ko ka. Wala. Hello. Ano? Halid. Iyo. Hindi pa nakakita tayo. Ayun. Pero kung kami hindi na, masali.
This advantageous cross apologetic like species while having it
In. Beliau itu deh.
Sabi ko nga chicken eh. So, nagtutulog po siya. Bakit po kami ng Yan dalawa nga eh. Ah, Uy! Uy! Parang malawak ang chicken nga eh. Ginalingan, ano lang ginalingan na. Siya nang ginalingan. Sarap na. Ayos pa. Let's go. Yan, nagbubuan. Ah,
hayop. Okay. Hayop na. Nagmando ako. Size. Ang hayop na. Ay, sa mga hayop. Gamit na. Ay, sayang na hayop. Mayara. Patay yun na. Ay, nakakita. Tatlong buwan. Lagi sa puso na. Huwag kang hayop, ah. Gusto mo na lang ka.
naiyak. Pangina mo. Ano po na yun? Ano? Tara na. Singko. Ano ba? Ay. Ay, na. Ay, ito na. Ah. Ito na. Alam ko na kilala ko. Ano ni? Diego. Gana pa. Nakatago sa bahay. White building. Ha? Hindi naman ako. Ano ba ngayon? Pero pati.
Meron niya na ngayon po. Pre! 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 Tabag ka ta? Ha? Tabag ka ta o? Tabag ka? Ha? Tabag Ha? Tabag ka? Parang bang yun? Parang bang? Parang po. Tututan ako.
estimated.
Ay, ako. Talaga. Ata, iyak sabi. Sarado na daw. Kahit istiyo. Ganda sa laboratory. Hindi ka pa. Ba't mo ito? Salamat sa akin. Naman sa... Tulog sa opera. 14, 7, 5, 6. Good night. Tayo, awan tayo na. Bob. Ah, yeah. Hey. Hindi. Good night. $25. Ngayon, Good awan. night.
$3.25. Good night.